nakalipat kami. Vlog pala na ganitong klaseng vlog. Yung parang vlog. Ganun. I'll try my best na gawin to every week. Ito, ganitong klaseng vlog. Para ma-share ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Hindi na ako guys nakapag-film dun sa pagdilipat namin, yung paghakot. Kasi hindi kasi ako guys magaling mag-multitask. Gusto kong nakafocus lang ako sa isa kong gagawin. Kasi pag dinagdagan ko, parang mas lalong tatagal lang. Morning person na po ako. Para palang pag may sarili ka ng space, parang nagiging productive ka, nagiging morning person ka. Siguro depende na lang yun sa inyo. Pero ako mas feel ko ngayong gumising ng maaga para mag-almusal, ganon. Dati eh, mga 1 PM na ako gumigising. Medyo nagkakakwenta na po ang araw ko. And gagawa lang ako guys ngayon ng brekkie. So ito yung aming kitchen. Nakita niyo na naman to dun sa aking empty house tour. So kung hindi niyo pa nawawash yun, watch yun na guys yung empty house tour. So i-share ko lang sa inyo itong aking coffee maker. Ito guys, yung coffee maker na to, pinasabay ko sa Dubai. Meron kasing online shop ang ate ko. So nagpapasabay siya ng mga gamit sa bahay, mga lutuan, ganon. So nagpabili ako sa kanya ng coffee maker. And meron kaming extra na isa pa nito. So nakabox pa siya para sa mga interested mag-avail. So, yung price ito guys ay 5,500. I-DM nyo lang ako sa Instagram if interested kayo. Ayan. And share ko lang din guys sa inyo yung laman ng aming pantry. And yan guys, yung mga organizers ko, lahat yan nadudun sa Shopee haul ko na kitchen organizers. Excited na ako guys magluto ng sinigang. Paborito ko din yung sinigang na baboy. Ayan, bumili ako nito. And bumili ako sa Shopee, guys, kasi bibili ako nitong reusable na coffee pods ba ang tawag dito. Bumili ako, kaso para pala siya sa Dolce Gusto. And hindi siya fit dito sa aking coffee maker kasi yung ano pala nito, Nespresso yung tawag na capsule or pods. So, ayan, nakabili ako sa Shopee, mali. So, sayang. Tapos dito sa ilalim, pakita ko sa inyo, dyan naman nakalagay yung mga shampoo, Domex, ganun. Dapat doon sa laundry area, pero dito muna. Actually, lahat ng to guys ay from Unilever. Yung mga Domex namin sa buong panlaba, mga shampoo ay puro from Unilever. So, thank you so much. Ito aming rack. Nabili ko naman to sa Robinsons. 415. Then, yung plates ko, right here, dito ko ini-store yung aming plates. I bought them from SNR. I think 1,000 or 1,500 by 1 take 1. So, super sulit. Meron din ako nito, guys. Gift to ng ate ko nung New Year last year. Cutlery na gold. So, ito yung mga lutuan namin. Brand niya ay Tefal. Ano to, meron pa nitong malalaki. So, parang 12-piece set siya. Ayan, nabili ko din sa ate ko sa Dubai. So, if interested nga kayo magpasabay, message my ate yung kanyang Facebook page. Ilalagay ko dito yung Ciao Bella Pasabay DXB. So, ayan. Ang gaganda, guys! Ayan, Tefal yung brand. Affordable lang din to. 12-piece set. So, ito guys, ang aking breakfast. And siguro lunch na din kasi kailangan ko mag-diet. Hey guys, good morning! Naka-makeup ako ngayon kasi nag-take ako ng pictures for a brand. Pero anyway, yung operasyon natin ngayon ay maglinis ng walk-in closet. So, bagong palit kasi itong bakal na to. Ginawa siyang mas makapal at ginawa na siyang bakal. Kasi before, yung nakasampay dyan, para mga 20 pieces pa lang na nakasabit, bumibigay na siya kaya pinalitan siya at saka dinagdagan na ng isa pa dito for my crop tops, ganun. Sobrang gulo pa nito guys. Huwag niyo po akong i-judge. Hindi pa to tapos, hindi pa ganyan. Kasi yung bala ko dito, syempre dito mga damit, sa taas mga dresses or siguro pantalon. Basta yung mahabang damit. Tapos dito sa baba, yung mga crop top, shorts, skirts. And lahat to guys ay pang-alis. Yung mga pambahay ko ay nandun sa kwarto namin. Yung bala ko kasi guys dito ay lagyan siya ng mga sapatos. Pero wala pa ako guys collection ng shoes. Tsaka na, priorities first. Actually, kakabili ko nga lang last year ng Jordan 1 Mocha. Pero ayun, binenta ko siya kasi hindi ko siya nagagamit. Nanghihinayang ako, baka masira lang. So, tsaka na ako bibili. Gusto ko magkamero dyan ang mga sapatos. Anyway, pakita ko na sa inyo yung kalat ko. Taas dyan guys, buti meron dyang extra space para nga sa mga kahon-kahon. So, nandiyan dyan yung wedding gown ko. And then, ayan, madami pa guys, mga comforter, kumot. And then, itong teddy bear na yan, gift sa akin ni Brian yan, nung mag-jowa pa lang kami. Para mga 2014 niya ata binigay, 2013, ewan ko. Then, meron akong clothing rack dito. Dito naman ako, guys, mag-film ng mga Shopee haul videos. Kaya bumili ako ng separate na clothing rack. Pero magsasampay din ako dyan, syempre, pag naglaba kami. Yung bala ko nga pala, guys, wait, ay i-ano to, i-color coordinate siya, yung mga nakasampay na mga neutral colors lang. Kasi, syempre, yun po yung aking paboritong kulay. Mga apricot. So, ito sila. Ayan. Yan, oh. Mga black, apricot, brown. So, let's go na guys. Wala nang masyadong hanash. Maglilinis na ako ng walk-in closet. Ito guys, sneak peek. I-film ko pa to. Meron akong i-upload na mga party dresses, siguro sa Feb, magda-diet lang ako. Abangan nyo guys. Kasama to, ayan. Gumawa na ako guys ng Shopee haul video, mga kitchen organizers or yung mga gamit sa bahay. So, ilalagay ko yung link to sa description box. Tapos kung interested kayong mapanood din yung mga haul ko from Shopee na mga ganitong bagay, ayun, watch nyo guys. Pero ayan, velvet hangers. Oh my god. OMG! Tingnan nyo, guys. Nay! Oh my God! Ba't mukha ko matanda? And ito, share ko din sa inyo, guys. Yung first ever event ko as a vlogger. 2019, May. Ano ba? Akala ko magdilinis. Bakit ako nagtoto-throwback dito? Then, ito yung aking mga filming equipments. Pero guys, parang hindi ko na kailangan ng filming equipments ngayon. Yung mga lighting. Kasi madami na tayong bintana. So, katulad ngayon, natural lighting lang. Maliwanag na. Pero thanks for the good memories. Kalat! Ang kalat, kalat. Ito ay punong-puno ng mga skincare na mga hindi ko pa nabubuksan. Mga PR. Guys, vanity table. Yung vanity ko kasi dati guys, pinamigay na namin kasi luma na siya. And, ang laman nito guys ay punong-puno ng skincare products. Pangkulay ng buhok. And ito, share ko lang. Expired na to, pero tinatabi ko talaga siya, itong Disney Designer ng Colourpop. And nagpabili kasi ako dati nun sa father ko, I think 2018 yun. So, tinatago ko talaga siya para meron akong memories ng mga panahong nagpapabili pa ako ng mga ganito sa magulang ko. So, yan. Sobrang dami ko din guys makeup and hindi ko na sila masyadong nagagamit kasi hindi na kasi ako nagpa-foundation. Yung nakikita nyo, yan, concealer, powder, blush. Yun. Tsaka nag-eyeliner na ako ngayon kasi nakakahaba siya ng mata. Pero hindi pa to guys expired kasi pinagtatapong ko na yung mga expired bago kami lumipat. And I'm done. Although hindi pa guys siya parang 90% na maayos. Pero at least na-organize ko siya kahit papano. And then kinulang ako guys sa hanger kaya meron ako dyang mga natirang damit. Nilagay ko na lang dito yung mga mist ko, bags. Pero yun, gusto ko talaga nakalagay dun sapatos. Pinagsama-sama ko na dito yung mga kulay, apricot, and then next ay brown. And then dito, puro black. Ngayon ko lang napansin, puro itim pala yung damit ko. And then dito naman kayo sa baba, same lang din. Pinagsunod-sunod ko yung kulay, nandito yung black. Pero nandito yung white. Tapos dito sa dulo, nandito yung mga may pattern. Like ito, floral, animal print, stripes. Meron ditong green. Yun, yun lang. Tapos dito guys, meron dyang mga kinulong talaga din pati sa storage box. Kaya meron dyang puro skincare din yan. And ito, mga pouch na meron mga lamang charger, na kung anek-anek, adapter. And then, dito guys, yung mga damit naman na kinulang nga sa hanger, dresses yan na mga floral print. And then, ito yung mga damit na hindi ko na masyado napapansin. Tapos, mga mist ko, and then mga tube tops, doon. Ang init. And, itour ko naman kayo guys dito sa aming kwarto. So, ayan siya. Wala pa siya guys masyadong laman. Kasi ako, mas preferred ko talaga yung ganyan lang. Share ko na lang din sa inyo kung saan ko nabili yung kama. Nabili namin yan sa SM Our Home. And yung comforter, yung pillowcases, sa SNR naman yan. 1.5 lang yan na set. Meron pa siyang free na maliit na pillow. And then yung namang kurtina, nabili ko naman guys yan sa Robinsons. Buy one, take one siya. So, apat yung nakasabit. 700 pesos lang. Yung plano ko guys, if ever meron akong idadagdag na furniture dito sa kwarto, siguro dito sa part na to, gusto ko maglagay ng isang accent chair. Kasi bagay siya. Accent chair, tapos coffee table, tapos, ayun, nandito yung cabinet. Ayan, yun yung itsura niya. So, nandun yung bookshelf, nandito yung pinto. Ayun, sneak peek lang siya, guys. Pwede nga akong mag-film dito. Medyo mataas lang. So, ayan, pwede nga akong mag-film dyan ng haul, kung anek-anek, kasi malinis yung background. Minimal lang. So, share ko lang din guys sa inyo itong aking small collection pa lang ng books. And yung goal ko for this year, punuin tong bookshelf na to ng puro books. So, ewan ko kung ma-achieve ko siya kasi medyo pricey ang books. And nagre-review din guys ako ng books. So, follow nyo yung aking booksta sa Instagram at Apps Bookshelf. So, every time na nakakatapos ako ng isang book, nire-review ko siya doon. 1 month pa lang ako sa booksta or yung bookstagram ko. And naka-reach agad na 900 followers. So, ayun, napakabait ng mga tao doon. Kaya, safe space ko yun, guys. Colleen Hoover, collection ko ng books. So, ayan. Meron akong It Ends With Us and with Ugly Love. Pinahiram ko muna sa pinsang ko. So, meron akong Verity, Without Merit, Confess, Layla, and November 9. Tapos, nakapag-pre-order na ako, guys, nung Reminders of Him. Yun yung bagong publish na book. Nung December ko pa na pre-order. And January 18 siya na-publish. Pero sabi ng Fully Booked, isi-ship daw nila siguro sa Feb. So, ayan. Buti na lang nakabili na agad ako ng mga ganito no September kasi nag-sold out na sila lahat ngayon. Meron pa naman, pero puro pre-order sila. Unlike before, puro on-hand sila sa Shopee. And, yan na lang guys yung kalat. And, sa mga merong pusa dyan, si Taki kasi dito ko siya pinapatulog kasi nag-i-scratch siya ng... Ayan, ini-scratch na yan. Sisirain niya, nakakainis. Gusto ko pa naman si Taki kasama sa kwarto pero hindi pwede tuwing gabi kasi nga sinisira niya yung mga ganyan. So, sa mga merong pusa dyan, paano mapatigil mag-scratch ang inyong mga pusa? Ayan. So, ang dami pang kalat. Ay, naku, mamaya na lang gabi yan. Taki!